Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Good day po sa lahat. Magandang balita. Good news. Natanggap ko na ang Google Adsense ni YT. Una po sa lahat ay nais kong magpasalamat kay Lord dahil siya ang nagbigay ng lakas at naging gabay ko sa lahat ng oras. Second, ang aking mentor. Ayan, thank you so much to my sister, Ate Simple Lotlot, who encouraged me to enter dito sa larangan ng YouTube. Ayan, maraming salamat, ate. Ayan, pangatlo, thank you so much din sa aking pamilya, ang aking Commander-in-Chief, si Madam Selva, na laging nakasuporta sa akin. Ayan, ang aking mga anak, si Che, si Ses, at si Bunso, yan si Chelsea. Ayan, sila ang nag-i-edit ng aking mga videos. Ayan, salamat sa inyong lahat. At pang-apat, thank you so much sa mga kaibigan ko dito sa YT. Ayan, thank you so much sa inyo. Ayan, sa mga member ko na nagtiwala sa akin at sa mga nagpakulay ng aking buhay. Ayan, maraming salamat. Yung bang nagpa-super chat sa akin. Ayan, salamat po sa inyo lahat. At salamat din sa mga sumubaybay ng mga kwentong barya. Ayan, pa sa mga nanonood ng aking shorts video, mga alaga kong kalapati, at mga video ko, ayan, patungkol sa aking munting bukid. Ayan, maraming salamat po sa inyo. At ibabalita ko na rin sa inyo, ayan, nakatanggap na po ako ng sweldo dito sa YouTube. Ayan, sasabihin nga ng iba, ayan, sana all. Ayan, nakatanggap na po ako. Ayan, maraming salamat po sa inyo. At gusto kong ipaalam sa inyo na ang lahat ng matatanggap kong sweldo dito sa YouTube ay ilalaan ko para linisin o ibalik ang dating sigla ng aming ilog sa probinsya sa Bicol. Ayan. Pagbabawalan natin magtapon ng mga basura ang mga nakatira dito at magpupunla tayo ng mga halaman like mga kawayan para itanim namin dito sa mga gilid ng ilog. Abangan nyo sa susunod na taon, mag-o-organize po ako ng isang grupo na tutulong sa akin para maipatupad ang aking proyekto, at ang proyektong ito ay tatawagin kong Operation Sagip Ilog. Ayan. Abangan nyo sa susunod na taon ang proyekto kong ito. Ayan, Operation Sagip Ilog. At nais ko na rin pasalamatan ang nag-sponsor dito sa aking Grand Collab LS. Ayan, si Prof. Paing Ocampo, ang aking pamangkin. Madam AJ Kusenet Channel. Ayan, maraming salamat. At Madam Estrella Vyfield. Ayan, maraming salamat sa inyong tatlo. Salamat sa pag-sponsor. Ayan, salamat po sa inyo. Magpapasalamat uli ako kay Lord sa guidance at pagsubaybay sa aking pamilya. Ayan, maraming salamat, Lord. At magpapasalamat na rin ako sa mga kaibigan ko dito sa YT na walang sawang sumusuporta sa akin, sa mga members ko. Ayan, maraming salamat. At sa mga nagpakulay ng aking buhay, super chatter. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. At sana mawala na itong pandemya, itong COVID-19 na nararanasan natin sa buong mundo. Ayan, magdasal po tayong lahat. Ayan, para mawala na itong COVID-19. At sasamantalahin ko na rin ng pagkakataong ito na batiin kayo ng advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan, God bless po sa inyong lahat. Ayan, Merry Christmas po. Ayan, muli, stay safe, stay home. God bless. Dios Mabalos.